Sa likod ng nagniningning na tagumpay ng Gina's native delicacies ay ang unti-unting pagkaagnas ng pagkatao ni Agnes. Dating magkaibigan ng dalawa, ngunit nang magsimulang dagsain ang pwesto ni Gina at lalong tumamlayang sa kanya, ang dating paghanga ni Agnes ay nauwi sa isang malapot at madilim na inggit. Hindi na sapat para kay Agnes ang makipagsabayan. Nais niyang makita ang pagbagsak ni Gina. Hindi lang ng kanyang negosyo, kundi ng kanyang buong buhay. Dahil dito, tinahak ni Agnes ang landas na kinatatakutan ng marami. Sa kailaliman ng isang masukal na sityo sa Sikihor, natagpuan niya ang dampa ng isang mangkukulam na kilala sa tawag na Apo Asidro. Ang hangin sa loob ng dampa ay amoy lupa at tuyong dugo. Ang inggit ay parang lason na ikaw ang umiinom, pero iba ang gusto mong mamatay. Boses ng matanda na tila kinakalos na bakal. Inabot ni Apo Isidro kay Agnes ang isang pakete na nakabalot sa itim na tela. Sa loob nito ay ang isang tuyong bangkay ng pusa. Maliit, baluktot ang mga buto. At ang balat ay nakadikit na sa bungo nito. Ang mga mata nito ay wala na, ngunit tila nakatingin pa rin. Ilibing mo ito sa tapat ng pintuan niya, sa gitna ng hating gabi. Huwag kang lilingon, huwag kang magsasalita, hanggat hindi ka nakakauwi. Ngunit tandaan mo, Agnes, ang kulam ay may sariling pagkagutom. Kapag hindi ito nabusog sa kanyang naging biktima, babalik ito sa pinanggalingan. Hindi pinansin ni Agnes ang babala ng matanda. Ang tanging nasa isip niya ay ang mukha ni Gina na nalulugmok na sa dusa. Isang gabi, na walang nagpakitang buwan, isinagawa ni Agnes ang ritual. Sa bawat pagwaon niya ng tuyong bangkay sa tapat ng pintuan ni Gina, may kakaibang lamig na dumadaloy sa kanyang mga braso. Pagkatapos nun, nagsimula ang lagim. Una ay ang mga alagang hayop ni Gina. Ang kanyang masayahing golden retriever ay natagpo ang matigas at dilat na ang mga mata sa hardin. Sumunod ang kanyang mga pusa na tila sabay-sabay na namatay sa loob lamang ng isang gabi. Walang sugat, walang bakas ng panglalason, ngunit ang kanilang mga katawan ay tila hinigop ang laman. Hindi nagtagal, ang sumpa ay dumapo kay Gina. Nagsimula ito sa maliliit na pantal sa kanyang braso, hanggang sa naging malalaking sugat na bumubuka at naglalabas ng itim na likido. Ang pinaka nakakakilabot ay ang amoy. Ang amoy ng nabubulok na karne na tila galing sa loob ng kanyang mismong mga buto. Kahit anong sabon o gamot, ang alingasaw ay hindi nawawala. Ang mga suki ni Gina ay nagsimulang lumayo, natatakot sa kakaibang sakit na taglay niya. Mula sa malayo, nanonood si Agnes na may mapait na ngiti. Akala niya ay nanalo na siya. Lumipas ang 7 araw, ang negosyo ni Gina ay tuluyan nang nagsara. At balita sa bayan na ang babae ay naghihingalo na. Ngunit isang gabi, habang nagbibilang ng kita si Agnes sa loob ng kanyang kwarto, naramdaman niya ang isang biglang pagbabago ng hangin. Ang dati mainit na gabi ay naging kasing lamig ng sementeryo. Isang mahina at paos na huni ng pusa ang narinig niya mula sa ilalim ng kanyang kama. Kumunot ang noo ni Agnes. Wala naman siyang alagang pusa. Sinilip niya ang ilalim, ngunit wala siyang nakita kundi kadiliman. Nang tumayo siya upang isara ang bintana,
Doon niya nakita. Sa bawat sulok ng kanyang kisame, may mga matang nagniningning. Dilaw, berde, at pula. Hindi lang isa, kundi dose-dose ng mga mata. At ang mga yon ay hindi kumukurap. Nagsimulang mangate ang kanyang tiyan. Sa bawat segundo, ang kate ay nagiging hapde, na tila may mga kuko na kumakamot mula sa loob. Naalala niyang bigla ang babala ni Apo Asidro, na ang kulam daw ay kailangang mapakain. Dahil sa takot, sinubukan ni Agnes na tumakbo palabas. Ngunit ang pintuan ay hindi na bumubukas. Tila may humahawak dito mula sa kabilang panig. Ang mga anino sa sulok ay nagsimulang gumalaw. Lumapit sa kanya na may kasabay ng mga tunog ng mga butong naglalagutukan. Ang pagngiyaw ay naging isang nakakatulig na hiyaw. Naramdaman ni Agnes ang isang matinding pagdiin sa kanyang sikmura. Nagsimula siyang sumuka, ngunit hindi pagkain ang lumalabas kundi ang mga kumpul-kumpul na balahibo ng pusa na may kasamang malapot na dugo. "Patawad! Ayoko na!" sigaw niya. Ngunit ang tanging sumagot ay ang mga nagniningning na mga mata sa dilim. Isang malaking anino ng pusa na may anyong tao ang dahan-dahang lumabas mula sa dilim. Ang mga kuko nito ay mahahaba at matatalim. Nang mag-umaga, napansin ng mga kapitbahay ang katahimikan sa bahay ni Agnes. Ang amoy ng nabubulok na karne na dati ay nasa bahay ni Gina ay lumipat na sa tapat ng pintuan ni Agnes. Ngunit mas matindi, mas nakakasuka. Nang pasukin ng mga otoridad ang kwarto, halos himatayin ng mga nakakita. Si Agnes ay nakahandusay sa sahig. Dilat ang mga mata na puno ng huling sandali ng lagim. Ang kanyang katawan mula leeg hanggang hita ay nakabuka, tila isang prutas na biniyak. Wala na ang kanyang puso, atay at mga bituka. Sa loob ng kanyang bakanting tiyan, ang tanging laman ay mga tumpok ng balahibo, matatalim na kuko, at mga buto ng pusa na tila doon na tumubo. Sa pader ng kanyang kwarto, may mga bakas ng kuko na tila nagsasabi na ang gutom ay hindi pa natatapos. Samantala, sa kabilang panig ng bayan, nagising si Gina na wala na ang mga sugat. Ang sumpa ay nakahanap na ng bagong tahanan sa taong pinagmulan nito.